Si Lynn's POV. Nahawakan ko ng mahigpit ang kaliwang dibdib ko nang mahirapan ako huminga sa kakaiyak ko. 2 buwan na lang manganganak na ako pero walang drako na nagpakita. Napahagulhol ako ng malakas. Ang sakit-sakit na ganun lang ako nito kinalimutan. Akala ko pa naman totoong mahal na mahal ako nito. Bawat buwang lumipas, palala ng palalang hinanakit na nararamdaman ko dito. Lalong sumasama ang loob ko. Walang araw na hindi ko ito inaasahan na bigla na lang itong susulpot. Pero manganganak na ako't lahat-lahat, walang drako na dumating. Ang taong hindi ko inaasang nasa tabi ko ay ang taong nag-alaga pa sa akin. Tumutulong at sumusuporta sa lahat ng pangangailangan ko. 3 buwan pa lang akong buntis. Pinagtapat ko na kay Nanay Stella ang lahat. Hindi ko rin tinago kay Mayor, lalo na't nagtatrabaho ako dito. Alam kong darating ang araw na mahalata rin ito ang umuumbok kong tiyan. Akala ko nga tatanggalin ako nito sa trabaho. Pero nagkamali ako. Mas lalo kong nakitang kakaibang pagtrato nito sa akin. Mas lalo akong nagulat na magtapat to ng nararamdaman para sa akin. Nahanda raw ako nitong panagutan kahit pa hindi niya sariling anak ang nasa sinapupunan ko. Dahil mahal niya raw ako at tanggap ako nito ng buong buo. Sobra akong nagulat sa pinagtapat nito. Kahit naman napapansin kong kakaibang mga titig at pagtrato nito sa akin, hindi ko pa rin inaasahan na magugustuhan pa rin ako nito. Kahit nabuntis ako sa nobyo ko. Para sa akin, hindi na ako karapat-dapat pa dito. At kahit naman hindi ako nabuntis, hindi pa rin ako magiging karapat-dapat sa kanya. Dahil mahal ko ang nobyo ko. Tinapat ko naman to na mahal ko pa rin ang nobyo ko, na hindi ko may papangako kung mabubuksan ko pa ang puso ko para sa kanya. Naalala ko pa kung paano ni Mayor sabihin na handa raw itong maghintay at hayaan ko raw itong alagaan ako nito at ang batang nasa sinapupunan ko. Ang totoo, simula nang malaman itong buntis ako, lalo itong naging malapit sa akin. Maalagat laging nagpapaalala, halos hindi na nga ako nito patrabahuhin. Hanggang sa pahintuin na nga ako ni Mayor sa trabaho nang lumaki ng gusto ang tiyan ko. Pero sinusuportahan nito ang lahat ng pangangailangan ko kahit na ayaw ko naman sana. Bukal daw sa loob nito na gawin ng mga bagay na yun nang walang hinihinging kapalit. Kahit ano pa raw ang maging desisyon ko, tatanggapin daw nito. Pero hayaan ko raw ito na gawin sa akin ng mga bagay na yun. Lalo na't ang lalaking inasahan ko raw ay hindi naman nagpapakita. Umaasa ito na kung sakaling hindi na raw talaga magpakita ang nobyo ko. Sana raw mabuksan ang puso ko para dito at willing naman daw itong magpakaama sa anak ko. Kuminsan naawa ako dito dahil alam ko namang mahal na mahal ko pa rin si Draco. Pero hindi ko naman ito mapigilan sa gusto nitong gawin. Araw-araw nitong pumupunta dito sa bahay. Kuminsan nga naawa ko talagang natutulog pa ito sa may kusina para lang mabantayan ako. Binilhan din ako nito ng maliit na refrigerator, pati kam at ilang kagamitan. Ito pa nga nagbabayad ng bills ko sa kuryente. Lahat-lahat, ito nang gumagastos sa talagang sobra akong nahihiya dito. Alam ko umaasa ito balang araw na sasagutin ko to, pero hindi ko kayang mangako. Gusto pa nga nitong ipaayos ang buong bahay pero mahigpit akong tumanggi. Hanggat maaari, ayokong abusuhin ng kabaitan nito, lalo na't wala akong kasiguraduhan kung may pag-asa ba to sa akin. Hindi ko pa masasabi. Hanggat nasa puso ko si Draco, hindi siya magkakaroon ng puwang sa puso ko. Lagi ko naman tong pinagsasabihan na huwag umaasa sa akin. Pero masyado tong makulit. Kahit ano pa raw ang maging desisyon ko, tatanggapin daw nito. Hayaan ko lang daw ito at bukal naman daw sa loob nitong ginagawa nitong pagtulong sa akin. Shilin, bigla ako napahinto sa pag-iyak, napalunok ako nang huminto ito sa likuran ko. Pinunasan ko rin ng luha sa mga mata ko. Alam kong mugtong-mugto ng mga mata ko. Ilang araw na akong umiiyak. Pasama ang loob ko, malapit na akong manganak at ang taong pinapangarap kong nasa tabi ko wala. Yumuko ako nang humarap ito sa akin. Anong ginagawa mo dito? Garalgal na tanong ko, 9:00 pa lang kasi ng umaga. Magang ganung oras nasa opisina to. Tanghali o hapon lang ito pumupunta rito, kuminsan dito na nga natutulog, pero sa kusina lang. Hindi ko nga akalain na walang kaarte-arte ito sa katawan. Hinawakan itong kamay ko, kaya lalo ko nag-alala sa'yo. Makakasama sa bata ang palaging pag-iyak mo. Nabanaag ko rito matinding pag-aalala, napaluha tuloy ako. Sana si Draco na lang ito, pero hindi eh. Si Mayor ang nasa harapan ko, ang taong nag-alaga sa akin kahit na wala itong kasiguraduhan sa akin. Pinunasan itong luhang na malisbis sa pisngi ko. Siya pa rin ba? Natigilan ako ng mabanaag kung sakit na dumaan sa mga mata nito. Isipin mo magiging anak mo, nakagat kong ibabang labi ko. Nang bigla nitong haplusin ang tiyan ko.
Ramdam kong pananayo ng balahibo sa braso ko. Mas lalo ko natigilan ng ilapit nitong tenga sa tiyan ko. Para bang pinapakinggan nitong bata sa loob ng tiyan ko. Sumisipa si baby masiglang wika nito. Nanginig ang labi ko na natili ito sa ganong posisyon habang nakapikit. Kita kong kasiyahan sa mukha ni Mayor. Lihim ako na pahikbi. Sana ito na lang ang nakilala ko noon. Napakarap ako nang tumingin ito sa akin. Namungay ang mga mata nito. Nandito lang ako, hindi kita pababayaan. Hinawakan ng dalawang kamay ni Mayor ang tiyan ko. Ramdam kong pagsipa ng anak ko. Akala siguro nitong daddy na nito. Gusto ko sanang magpakaama sa bata. Biglang lumakas ang kabog ng dibdib ko. Akmang magsasalita ito nang unahan ko na. Maraming babae na mas karapat dapat para sa'yo, Marvy. Hindi ako, nang ilapat nitong daliri sa labi ko. Ilang beses ko nang sinabi sa'yo kung gaano kita kagusto, na mahal kita. Hindi ko matuturuan ng puso ko na magmahal ng iba. Nung unang makita kita, alam ko na sa puso ko na gusto kita. Sunod-sunod na pumatak ang luha sa mga mata ko. Bakit ba pakiramdam ko masasaktan ko lang ang lalaking ito? Kung magpapatuloy ito sa ginagawa nito. Pero alam mong hindi pa ako. I know. Pagpuputol nito, makakapaghintay ako. Umiling ako. Lalo ko napaiyak sa katigasan ng ulo nito. Paano kung hinahanap pa rin pala ako ng nobyo ko? At paano kung matagpuan niya ako? Masasaktan lang kita. Garalgal na wika ako. Sandali itong natahimik, dumaan sa mga mata ni Marvy ang sakit. Ngunit kaagad itong ngumiti. Hindi nga lang umabot sa mga mata. Sinabi ko naman sa'yo, natatanggapin ko ano man ang magiging desisyon mo, hindi ba? Pero habang wala pa sa buhay niyong mag-ina, hayaan mo ko magpakaama sa anak mo. Lumamlam ang mga mata ko nakatitig dito. Ang swerte ng babaeng mapapangasawa nito balang araw, tumayo na to. Nahigit kong paghinga ko nang halikan ako nito sa noo. Tama na siya pag-iyak ha? Hindi mo ba alam na umiiyak din ng bata kapag umiiyak ang kanyang ina? Gusto mo ba na nalulungkot si baby? Hindi ako nakapagsalita. Bumili ako ng pizza, alam kong hinahanap mo to. Bumalik ang kasiglahan nito. Hinayaan ko tong kumilos sa kusina. Hindi ko napigilan ang sariling yakapin ito mula sa likuran nito. Ramdam ko na nanigasto sa kinatatayuan. Maraming salamat. Hindi ko makakalimutan ang kabutihan mong ito sa aming mag-iina. Bigla tong umikot paharap sa akin. Hayaan mo, kapag nanganak ako't hindi pa rin talaga siya dumating. Bubuksan ng buong puso ko para sa'yo. Gulat itong napatitig sa akin hanggang sa malaki ang mga mata nito. Really? Masayang-masayang wika ni Marvy. Tumangok at binigyan to ng simpleng ngiti. Bigla ko nitong niyakap. Oh, thank you, Celine. Pangako hindi ka magsisising mahalin ako. Ituturing kong anak mo na parang tunay kong anak. Wala itong kaalam-alam kung gaano kasakit sa akin ang binitawan kong salita. Alam ko kung gaano ko kamahal si Draco. Pero dahil itong nasa tabi ko, mapipilitan pa yata ako na tanggapin ito kahit na wala pa rin tong puwang sa puso ko. Draco. Kasing pait ng apdo ang luhang kumawala sa mga mata ko habang binibigas ng puso kong pangalan nito. Ang sakit-sakit, para bang kinalimutan na ako nito ng tuluyan. Dahil ba isa lamang akong pulubit walang may pagmamalaki sa buhay? Kaya ganun lang ako nito kabilis na kalimutan? O dahil tinakot to ng sariling ina na itatakwil ito't mawawalan ng kayamanan? Kaya hindi na ako nito hinanap. Humigpit ang yakap ko dito. Sana si Draco na lang ito. Umiyak ako sa bisig ni Marvy. Gagawin ko lahat, makalimutan mo lang siya. Gagawin ko lahat na maging masaya ka lang sa akin. Kumuyom ang kamao ko. Nangako ka na gagawin mong lahat, pero nasan ka? Kinalimutan mo rin ako. Mukhang ibang lalaki ang tutupad sa pangako mo. Mapait na bigas ko sa sariling isipan. Draco POV. Puting kisame ang unang bumungad sa akin. Bro, anak, Kuya Draco. Unti-unti umikot ang ulo ko pa kaliwa. Bigla na lang kumuyom ang kamao ko na makitang babaeng si Anisha. Ang lakas ng loob nito na pumunta rito. Biglang nagtaas baba ang paghinga ko nang maalala ang mga ginawa nilang pananakit sa nobya ko. Anak, sa wakas, gising ka na. Si mommy na naluluha pa. Wala itong kaalam-alam kung gaano ko namumuhi kapag naalala ang mga ginawa nila sa nobya ko. Bro, lumapit ang dalawa kong kaibigan at hindi ko inasana talagang lalapit pang walang hiyang Anisha. Yun ang pagkakamali niya. Draco, thanks. Nahigit nitong paghinga na bigla ko tong sakalin sa leeg na ikinasinghap ng mga taong naroon. Pasalamat at labis pa ako nanghihina, kaya naman mabilis ako napigilan ni Romeo. Umalis ka sa harapan kong babae ka. Hindi pa ako tapos sa'yo. Hinihingal na wika ko sa galit. Halos gusto kong bumangon para lang masaktan ang babae, pero dahil pigil-pigil ako ng dalawang kaibigan, hindi ko to malapitan. Kanda ubo-ubo ito habang namumulang mukha. Ano bang problema mo, anak?
Umalis kayong lahat sa harapan ko! Dumagungdong ang boses ko. Bigla silang napaatras maliban sa dalawang kaibigan ko na nakatitig lang sa akin habang nasa malapit ako. Hindi ko gustong makita ang mga pagmumukha ng mga tao nagpahirap sa nobya ko. Umigting ang pangako. Gulat na gulat ang mga ito. Hindi yata makapaniwalang alam ko ng mga ginawa nilang pagpapahirap sa nobya ko. Biglang namutla. Sila lalo na si Anisha na bigla na lang napatras at nagmamadaling lumabas. Kayong dalawa, mananagot kayo sa akin. Lalo ng kaibigan yung baliw na yon. Gigil na sigaw ko. Sunod-sunod ang mga itong napalunok. Sa galit ko pinagtatabig ko mga gamit na nasa malapit ko. Lumabas po muna kayo tita. Rinig kong wika ni Romeo. Pinigilan naman ako ni Jimmy. Anak, dad please. Tinalikuran kong sariling ama. Masama ang loob ko rito. Wala man lang tumagawa sa mga pinagagawa ng mami ko at ng dalawang kapatid ko. Pagkalabas ng mga ito'y bigla na lang ako napabaling sa dalawang kaibigan. Kahit na nangihina pa ako'y sinikap kong umupo ulit. Ang nobya ko, nahanap niyo na ba siya? Ilang araw ako hindi nagising. Sunod-sunod na tanong ko. Nagkatinginan naman ang dalawa, tumikim si Romeo. 5 buwan kang walang malay bro. Gulat ako na patitig sa mga to, bigla ako napalunok. 5 buwan? Uminit ang sulok ng mga mata ko. Malapit ang mga nakang nobya ko kung sakaling buntis nga ito. Kailangan ko siyang mahanap, mapuntahan. Nahanap niyo na bang nobya ko? Pag-uulit ko. Kailangan ko siyang mapuntahan. Baka buntis nga ang nobya ko at siguradong malapit na siyang manganak. Nanlabong mga mata ko sa pinipigilang mapaluha. Ang bigat-bigat sa pakiramdam na wala ko sa tabi ng mahal kong nobya. Kumunot ang noo ko na magkatinginan ulit ng dalawa. Relax ka lang, magpakalakas ka na muna at natagpuan niyo na ba siya o hindi? Naubos ang pasyensya ko lalo na't ilang buwan ang nasasayang. Tumitig sa akin si Romeo. Tinapik ako sa balikat. Natagpuan na namin siya. Alam na kung saan siya nakatira ngayon at huwag kang mag-alala, maayos naman ang kalagayan niya. Kaya magpagaling ka na muna at magpakalakas bago siya puntahan. Bigla ko napaluha, nagsitayuan ng balahibo sa braso ko. Nahirapan akong lumunok. Nag-uumapaw ang puso ko sa kasiyahan. Ang isiping mapupuntahan ko na rin sa wakas ang nobya ko at hindi ko na to iiwan pa. Buntis ba siya? Halos ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Gusto kong makatiyak dahil oras na may nangyari sa pinagbubuntis ng nobya ko. Humanda sa akin ang Anisha na yun. Talagang mabubulok siya sa bilangguan kahit na babae pa siya. Yes, parang lumugsong puso ko sa sinabi nito. Nanlaki biglang mga mata ko. Talaga, sigurado ka? Tsk, wala ka pa yatang tiwala sa akin. Pansin ko na napangiti si Jimmy. Gusto ko lang makasiguro. God, magiging daddy na ako. Hindi ko na itagong kasiyahan sa mga ito. Napangiti naman ang dalawa. Congrats! Wika ng mga to, kaya magpakalakas ka na kung ayaw mong maunahan ng iba't maagawan. Bigla ko napalingon dito. Bigla yata akong kinabahan. Anong ibig mo sabihin? Tanong ko kay Romeo, nagkatinginan pang dalawa. May mayor na umaali-aligid siya. Kumunit ang noo ko nang bigla itong mapahinto. Pati si Jimmy gulat na napatingin dito. I mean, may mayor na nanliligaw sa nobya mo. Ayon sa investigator ko. Ito raw ang tumutulong ngayon sa nobya mo. Kaya matakot ka na, sabay ngisi nito. Gumalaw ang pangako. At mukhang gustong magpakaama sa anak mo. Segunda naman ni Jimmy. Bumangon ng selo sa dibdib ko. Nagkakamali siya ng binabangga. Umigting ang pangako. Babayaran ko lahat ng kabutihang ginawa niya sa nobya ko. Pero hindi niya makukuha ang nobya ko. Lalo ng anak ko. Bigla na lang akong nagalit. Wala akong kaalam-alam na gustong matawa ng dalawang gago. Tumikim si Romeo. Huwag kang magagalit bro ah. Paano kung may pagtingin ng napahintuto ng maras ko tong nilingon? Tumalim ang mga mata kong tumitig dito. Hindi yata magandang biro nito. Halos mag-iisang taon na rin makahulog ang wika nito. Gumuhit sa mga mata kong takot at sakit. Hiling ko na sana hindi ako ganong kabilis kalimutan ng mahal kong nobya. Lalo ng mayor na yun ang nag-aalaga sa nobya mo ngayon bro. Ito para ang sumusuporta sa lahat. Wika naman ni Jimmy. Ramdam ko matinding selos at takot sa pagkatao ko. Hindi ko yata kakayanin kung may pagtingin ng nobya ko sa lalaking yun. Umiling-iling ako. Hindi ni Celine ako magagawang ipagpalit. Sa loob ng lamang 1 taon, may tiwala ko sa pagmamahal ng nobya ko sa akin. Alam ko at ramdam ko na mahal niya pa rin ako, lalo na't magkakaanak na kami. Alam ko umaasa pa rin siyang hinahanap ko pa rin to. Hindi ko may buwang dalawa. May litrato ba? Gusto ko siyang makita. Wika ko kay Romeo at mukhang pinaghandaan na nito. Binigay sa akin ng isang envelope. Nakagat kong ibabang labi nang makitang nobya na malaking-malaki ng siya nito.
I miss you so much, baby. Ngunit kaagad na nagsalubong ang kilay ko na makitang isang lalaki. Ito ba ang mayor na tinutukoy mo? May halong inis na tanong ko. He nodded. Kumuyo ng bahagi ang kamay ko at talagang ngiting-ngiti pang gago habang nakatitig sa nobya ko. Asyo merong lalaking ito ah. Akala mo siyang nobyo at ang daddy ng anak ko. Gusto yata nitong makatikim ng malutong na suntok sa panga. Naninibugong selos na sambit ko sa isipan. Ang galing din talaga ng investigator mo. Talagang sinama pa nitong gago na to. Nangigigil na wika ko. Marahas ako na patingala sa mga ito. What? Lalo kong niinis na talagang natatawa pang dalawa. Hindi rin halatang selos na selos ka bro ha. Wika ni Jimmy sabay tapik sa balikat nito. Tch, ako magsiselos? Mas gwapo pa ako sa kanya. Gigil na wika ko. Gusto kong batukan ng sarili lalo kong napaghalataan na matindi ang selos na umiiral sa akin. Nang mga oras na yon. Oo na lang. Si Romeo na mukhang tuwang-tuwa pa sa nakikitang reaksyon ko. Ramdam kong pamumula ng mukha ko sa selos at inis. Umuusok yatang butas ng ilong ko sa paninibugho ko. Sandaling katahimikan. Paano mo pala nalamang buntis ang nobya mo, si Jimmy? Mabigat ako nagpakawala ng buntong hininga, kumuyom ang kamao ko. Bumalik na naman ang galit sa dibdib ko. Narinig ko sila mommy, doon ko nalaman kung bakit umalis ang nobya ko. Tumigas ang mukha ko. Ang walang hiyang Anisha na yun, sinikmuraan daw ang nobya ko. Kaya may dumaloy ditong dugo. Pansin kong gulat na reaksyon ni Jimmy, kita ko na patingin to kay Romeo. Nagtaka ko na manigas sa kinatatayuan si Romeo. Dumilim din ang mukha nito at hindi nakaligtas sa akin ang pagkuyom ng kamao nito. Napalunok nga rin si Jimmy. Hindi ko to palalampasin. Kahit ang dalawang kambal talagang makakatikim sila sa akin. Gigil na wika ko. Bigla na lang ako napahawak sa ulo. Bigla yatang sumakit. Magpahinga ka na muna bro, huwag ka masyadong mag-isip na ngayon. Kailangan mong gumaling ka agad. Umiling ako. Kaya ko na. Gusto ko na makapunta sa... Huwag matigas ang ulo mo. Gusto mo pa yatang pag-alalahanin ang nobya mo sa'yo eh. Si Romeo. Napapikit ako sabay bitaw ng buntong hininga. Palibhasa matanda ito sa akin. Kung makapagsalita, akala mo panganin na anak na lalaki sa aming tatlo eh. Hintayin mo ako, baby. Mahal na mahal kita, please. Huwag mo akong ipagpapalit. Samantalang umiigting ang panga ni Romeo pagkalabas ng kwarto ng kaibigan. Nagtaas baba ang paghinga niya sa mga lalaman. Maras niyang hinugot ang phone sa bulsa. Yes, boss. Gumawa ka ng paraan upang mapabagsak ang negosyo ng mga syuwa. Masusunod, boss. Gusto kong makita kung paano sila maghihirap. Gumagalaw ang pangako sa galit. Isang syuwang mananakit sa kapatid ko. Nagkakamali sila ng binabangga. Kung noon ay may nakakapanakit sa kapatid ko, ngayon hindi ko na hayaang mangyari yun. Dudurugin ko sila hanggang sa maubos silang lahat. Hindi nila alam kung sinong binabangga nila. Isang Rivas ang sinaktan at pinahirapan nila. Tinan ko lang kung hindi sila manginig oras na ilabas ko sa buong media. Ang nawawala kong kapatid, ang sinaktan at pinagmalupitan nila. Konting tiis na lang, princess. Kumuyom ang kamao ko. Pasensyahan tayo, Donita at Doreen. Pero kailangan nyo ring magbayad sa mga ginawa nyo sa kapatid ko. Hindi ako makakapayag na hindi maipaghihiganti ang nag-iisa kong prinsesa. Papabagsakin ko lang naman ang mga negosyo nyo magkakambal. At ipapakita ko sa inyo kung sinong babaeng inapi nyo at pinahirapan. Tingnan ko lang kung hindi kayo magmakaawa sa mismong kapatid ko. Luluhod kayo sa harapan niya. Tinitiya ko yun. Pasalamat talaga sila at matalik na kaibigan kong kapatid nila. Kung hindi uubusin ko lahat ng kayamanan nila hanggang sa maghirap silang lahat. Gusto kong ipalasap sa kanila kung anong pangmamaliit ang ginawa nila sa kapatid ko. Walang-walang kayamanan nila kung ikukumpara sa lahat ng kayamanan ng mga magulang ko. Lalo ng ari-arian ng grandma namin ni Princess na tsak na bagsak lahat sa kapatid ko. Ano kayang gagawin niyo oras na ipakilala ng grandma ang kapatid ko sa buong media? Isang tagapagmana, maliban sa akin. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento at sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po at keep safe everyone.